Nindot nga camping site daring dapita. Yun no, tanawa kung isa ka nindot dari mga kalaagan. Kaya na yung mga tao dito sa unahan, no? May mga nanglaad. Atong i-trail ni si Kalabit. Yun. Kuhawan kayo dito mga kalaagan, no? Mura siya o New Zealand. Niluta mga kalaagan, no? Lapad yung dalan. Kalapad na siya hawan, mahawan. Yeah. Lubong lapad kayo mga kalaagan. O din gitawag og Macarena Hills dire sa Lipanto mga kalaagan, no? Sakop ni siya sa Alegria. So pwede kayo mag-camping dire mga kalaagan. Indot nga camping site daring dapita. Dota ay lapad kayo mga kalaagan, indot jud kayo view. Kung muari mo dere, worth it kayo ba? Macarena Hills. So atong gitrail si Kalabit dere mga kalaagan. Kaya raman dahil gapon. Wrong turn ta mga kalaagan. Dili na itong mga agianan. Ada dire. Nasaag ta, nasaag. No, yung nanak kanindot di mga kalaagan ba. Wow. Yeah. Ay lagkasangit. Alright. Nindot ko tanawon mga kalaagan, no? Mura siya Little New Zealand. Mura din siya New Zealand. Kaya nakasay mga baka mga kalaagan, no? So dritso mo ning dalaan ng mga kalaagan. So dritso na siya sa Alegria, binusod sa Alegria. So ari ta dre agi sa sitio Kalaypay. Padung ta dito sa Barangay Tolosa. Yun, no? Tanawa kung isa ka nindot dre mga kalaagan, no? Taas kayo panglantaw ba? No, hayag kayo nya, bugnaw kayo ang palibot mga kalaagan. Lapad kayo. Gusto kayong hangin dito mga kalaagan, no? So mga na ni Barangay Tolosa dere mga kalaagan, no? So mga tayo kung dere Lipanto sa Barangay Tolosa. So masuot na dito at sa Malabuyot mga kalaagan. Mga na dalan na dere ko. Niya sa akong nahibawan mga kalaagan, kanang dala na padung na siya dito sa Ansan. Dito na siya, mutana na mo dito unahan. Ay dalan niya padung sa Paglayan Peak, Tulusutsu
So lusot-lusot ra ang mga dalan diri sa bukid mga kalaga no. So pwede ra mo makapangutan na kung kasaad mo. May farm diri nga kana pichay, Aripulyo. Farm sa Aripulyo mga kalagan. So kini nga part diri o ni Dutaw, sibuyas dahon. Nana kalapad ang sibuyas dahon diri mga kalaga no. So busy kayo ang mga tao diri sa ilahang umahan. Nga sila'y kamaisan. Uno, kamaisan. Paras dapit dalan. Mga ni panginabuhi sa mga tao diri sa bukid mga kalaagan ang pagpananom. Napay gitang daro. Ana sa gitang tamnan ro, repulyo mga kalaagan. Wow. Tauran siya, tauran siya. Musketero ba kay para dili sudlin ka ng mga mananap, ka ng mga dangan. Ayun. Ano, init kayo mga kalaagan. Yan, ma-feel mo sa inyong panit, bugnaw. Ang hangin mo dapat sa inyong panit, bugnaw dyan. Oh, puro green mo makita. Kasi kadapin. Wow. So, dyan, direra kang tutog mga kalaagan. Sa mga nag-rides ka rin, rides sir. Sa mga wala ka rides, mag-rides na. Peace out!